May sinasabi ka daw. Sinasabi ka na. May sinasabi ka daw. Video. May sinasabi. Video. May sinasabi. Video. May sinasabi ka daw. Ba't ka nakahiga dyan? At nakahiga dito. Dito, nakahiga ako dito. Ba't ka nahiga dyan? Adasha. Si Tita pa mo. Tita Pao? Tita pa. Anyun Dito kami sa McDo. Dito kami sa Makundo. Tita Pao, muna mo kami picture. Sa pocket tong mama ko. Mai-post ko to sa friends eh. Ay. Ate, order ka na. Sige, bye-bye. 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 Kiss na. Kiss. Bye-bye, Kuya Aisha. Ano gusto mo? Pumihir doon ako. Sino ka na bumili ka na almusal? Bye-bye. Kiss mo na, kiss.